Yan, dito po yung original na kalaskusan mga kababayan ko. Dito sa may Perez na Herrero. Yan, si sister, anong pangalan mo sis? Rosemary po. Rosemary, taga saan ka? O, Rosemary? Kalasyaw po. Kalasyaw, yan o. Ang pagluluto. Yan, ano yung mga ingredients natin dyan? Mga lamang. Yun, tapos dito nagluluto. Para organic siya. Bali, ang kainan natin dito, ito na original yan. Yan, puro kaliskisan po yan. Oh. Ngayon, hanggang anong oras tayo dito sis na nagluluto? 2 o'clock AM. Kumusta naman yung ating yung kita? Hindi ka tulad dati. Yung kasi may Kasi marami nang gumaya. marami na. Saan may kainan. So hanggang dun sa may Kalasyaw, di ba? Sister, no? Na rin. Yun. Fluent ka sa Tagalog, ano sis? Yan, oh. Ang sarap ng kaliskisan. Kami, Bugol yun pa. Meron din kami ditong bahay. Yan, pag iba kasi pag niluluto natin sa may kahoy, yan, no? Mas masarap nga daw. Mas masarap daw. Yung pati sa kanin. Yan. Yan, nakaready na ang kaliskis. Kasi marami na. Taga-bani. Taga-Bani, Suzuki yun eh. Umuwi sila dito. I see. Kaya tangkilikin po ang sariling atin. Pag dumalaw po kayo dito, yung mga taga-Dagupan, miss nyo na po ba ang kaliskisan sa Dagupan? Yan. Kaya pag uwi nyo po dito, yan.